You are live. Ay, live na ako. Ayan. Naka-live na ba ako? Hello guys. Ayan. Nag-try lang po ako mag-live. Kung marunong na ako. Ayan, mukhang marunong naman na ako. Ayan. Ayan. Tuwa po ako guys. Dahil marunong na ako. Magkalikot ng Magkalikot ng StreamYard. StreamYard. Ayan. Kakalikutin ko po yung mga ibang Ito na kayo. Nagdiwa ko na kayo dyan. Hello po. Kumusta si okay lang po. Nag-try lang po ako mag-LS. Kinalikot ko lang po yung Naririnig niyo po ba ako? Nagkalikot lang po ako ng StreamYard. Trinay ko lang po muna. Nag-uunti-unti pa lang akong mag-aral ng mag-live. Salamat. Salamat sa patamsak mo. Salamat po. Sugar. Si Sugar. Ayan, salamat po. Wait lang. Try ko lang po Wala. Nangyari. Paano kaya Nag-try lang po ako. Wala na nangyari. Bakit nawala si ate Sugar. Hindi ko alam. I-order mo ba ako eh? Wait lang po guys. Hello po. Hello. Nakakapag-live na nga ako. Hello po sa inyong lahat. Maria Dolores. Nakakapag-live ka na? Ha? Nag-try lang po ako. Wait lang. Di pa ako marunong ng pangalan nyo. Kung paano magkaroon ng jacket. Di ko alam na wala tuloy. Pinindot ko si Sugar. Na hindi ko alam na wala. Ay! Hello po. Thank you po. Kasi hindi pa po ako marunong kasi hindi ko pa alam kung paano gamitin. Nagtatry pa lang po ako. Ate!
Wait lang guys. Hindi ko po alam kung paano gawin yung yung ginagawa nilang maglagay ng jacket sa pangalan. Hindi ko alam kung anong pipindutin. Saan na ba yun? Saan ba pipindutin yun? Wait lang po. Ay, nawala. Nawala na. Ayan. Nawala yung comment. Ayun, lumabas. Paano ba, yun yung magkaano kayo? Jacket. Hindi pa ako marunong. Nag-try lang po ako mag-live. Trinay ko lang po mag-live. Ayun, napipindot ko naman siya. Napipindot ko siya kaso hindi ko alam kung paano magkaroon kayo ng jacket para para maingay yung anak ko. Wait lang. Wait lang po. Ay, ito try natin ta. Ano ba yun? Pindot ko. Hindi pala yun. Wait lang, guys. Nanonood ulit ako ng video para malaman ko kung paano maglagay ng jacket sa mga pangalan niyo. Para sa susunod, maglapag lang kayo ng bahay. Ayan. Scarlett, Miguel, shout out. Salamat sa patamsak. Sorry, hindi ko pa alam kung paano maglagay ng jacket. Hindi ko pa alam kung anong gagawin ko. First time ko pa lang nag-try lang po ako. Mag-LS. Susunod po, maglalapagan po tayo ng bahay para makarami kayo ng kadikitan niyo. Baka may marunong sa inyo dyan kung paano ng bahay. Ay, ano ba yun? Ng pangalan nyo magka-jacket. Baka meron sa inyo marunong. Kasi ako hindi pa marunong eh. Nag-try pa lang po ako ngayon mag video. Ayan po. Salamat po sa pagpunta nyo sa aking bahay. Ayan. Scarlett. God bless din po, Shishi. Di pa kasi ako marunong lagay ng jacket. Ay. Hello po, Kuya Brando. Mega love. Loud shout out. Hello po. Di pa ako marunong guys maglagay ng jacket sa inyo. Pag-aaralan ko pa po. Nagtatry pa lang po. Ngayon pa lang po ako first time ko po mag-live. Nag-try lang po ako. Pasensya na po kayo. Hindi pa ako marunong Manonood ulit ako sa YouTube kung paano ng mga pangalan magkaroon ng jacket. Para sa susunod po,
And pwede na po kayong maglapagan ng bahay. Wala pa akong music ngayon kasi hindi ko pa rin alam. Hindi ko rin alam. Inaano ko pa, ginagamay-gamay ko pa. Ninanong. Maraming na naman. Ayan, nagtatry ako ng mga sa gilid. Ay, lang. Wait lang. Kailangan po dalawa sipin mo para yung isa pang jacket long press mo lang po yung gusto mo. Ganun. Try ko. Sige po, try ko po. Try ko po sa'yo, Kuya Brando. Long press. Ayan. Long press, man. Hindi ko alam kung may jacket ka na. Nilong press ka din po. Wait lang. Wait lang po. Yung pangalan long press. Lang. Wait lang. Try ko po sa'yo, Kuya Brando. Kaso parang hindi. Ano ba na? Ano ko pa kita? Hindi ko po alam kung paano. Ba yan? Sa warehouse dito po talaga makakapag... Ganun po ba yun? Ganun pala yun. Kailangan dalawa yung cellphone. Sa YT. Sige pag dalawa na yung cellphone ko. Kasi isa lang yung cellphone ko. Kaya hindi ko pa alam. Pinindot ko yung pangalan mo, Sir Brando. Kaso parang hindi nalagyan. Ayan. Bago lang po kasi ako eh. Bago lang pa ako gumawa ng YT ng YouTube channel. Long press ko tapos makikita mo. Monitor. Long press. Ay, hindi. Nakamute pala ako. Hindi ko magawa. Sa baba. Kanina si okay na. Walang nakalagay. Ba't ganon? Hindi ko maano. Wait lang. Ba't hindi yung show lang yung napipindot? Show. YT. Saan yung YT? Wait lang.
daw ako sa YT. Ay, ba't nawala? Hala. Wait lang po. Ayan, nawala na. Hindi ko na alam. Ano ba pipindutin ko dito? Punta ko sa YT. YT channel ko. Ayan. Hala. Iba na naman yung napindot ko. Wait lang guys. Bakit iba yung napipindot ko? Oh, wala ka na. Continue to YouTube. Ba't nawala na yung video ko? Wala na yung video ko. Ay, ayan na. Wala na yung video ko. Ay, ayan na. Wala, nawala. Wala, nawala. Ayan na. Long press ko yun. Wala. Long press ko yun. Wala. Long press ko yun. Wala. Ayan. Long press ko yun. Wala. Wala na, wala. Isip. Ayun na, marunong na ako. Ayun na guys. Parang nalagyan ko na yung ano. Nalagyan ko na ng jacket si Brando. Si Sir Brando tsaka si si Tandok. Continue pa rin ba yung video ko? Punta daw ako ng YT. Nandun na ako sa Wait lang. Saan na yun? Balik ulit ako dun. Ayan. Nalilito ako. Pumunta ako ng YouTube. May napindot ako. Tumugtog yung napindot ko. Hindi ko alam kung saan yun.
sa ibang channel. Ayun, parang napindot ko na si Sir Brando. Sir Brando. Napindot ko yung pangalan mo. Diniinan ko tapos pinad monitoring ko. Monitor. Diba? May nanonood pa ba sa akin? Salamat po guys sa mga nanood sa akin. Try ko pa lang po to. Nagtatry lang po ako video. Kinakalkal ko pa yung sa StreamYard na apps ay na sa Chrome kung paano mag-live para sa susunod. Marunong na ako mag-live para maglapagan kayo ng bahay niya. Ayan guys. Bye na muna guys kasi marunong naman na ako eh. Kaso yung sa pag-jacket hindi ko alam kung paano. Nagtatry lang po ako mag-LS. Kinakalkal ko pa yung kung paano gawin. Wala pa akong mga tugtog. Wala akong patugtog. Isa lang yung cellphone ko. Isa lang yung cellphone ko na ginagamit. Salamat po sa mga nag-thumbs-up at nanood. Maraming salamat din po sa mga pumunta sa bahay ko. Maraming salamat po. Bye-bye. Bye-bye guys. Next time na lang ulit pag marunong na ako mag-LS. Pag marunong na ako magawa ng jacket nyo para makalapag kayo ng bahay nyo. Ayan. Nagtatry pa lang po ako. First time ko po mag-live. Bye-bye. Thank you.